Hello guys, good evening. Tayo lang dito mag-isa. Chicken minute muna tayo. Good evening. It's 6:48 ng hapon. At ito yung napakaganda kapag pa-summer na and yung sunsets is patagal ng patagal, so which is good. Pero ang problema ngayon is ulan ng ulan or yung temperature is sobrang baba. And yeah, maginaw siya kanina, windy din. Alam nyo, sinabi ko kay Mister, alam mo Han, gusto kong, hindi ko alam lately yung pakiramdam ko. Ayaw kong lumabas at kahit meron akong kailangan, ayaw kong lumabas. At sinabi ko sa kanya, hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. And I rather na kasama ko siya. Pero paminsan, oo, lalabas ako mag-grocery. Pero yung mga, for example, ngayon gardening, I have to buy some mulch. Pero hindi pa lupa at mag-ano. Pero hindi pa pwede akong mag-ano sa labas sa magkalkal kasi maginaw. And sabi ko sa kanya, hindi ko talaga feel lalabas or mamili ng ngayon. I don't know, sabi ko sa kanya, hindi ko talaga alam kung ano yung naramdaman ko. Pero sabi ko sa kanya, sana mag-change kasi this is really not a good sign na parang gusto ko na lang magkulong dito sa bahay. Sinabi ko sa kanya, guys. Kasi talagang feeling ko talaga, andito lang ako sa bahay, magkulong ako, wala akong gagawin. Alam nyo bakit? Maraming tumatakbo sa utak ko, guys. Yung utak ko is kahit ano-ano na lang na pag anong mangyari sa akin, nandun ako sa labas, and then, yung parang na-paranoid ako or something, or ayaw ko lang talagang gumalaw. At I don't know kung anong nangyari sa akin. Hindi ko talaga alam. And parang nag-iba yung sa Inday Merian. Noon gusto kong lumabas-labas, mamili-bili na ako lang, ganun. Yung mga mag-ano ba, para sa garden, ganun. Pero, may something na ano sa akin nangyari. Parang, it's not right. Parang may hindi magandang nangyayari sa katawan ko, sa utak ko or something. Kasi sabi ko talaga sa kanya kahapon din, nag-usap kami, sabi ko, ayaw kong lumabas, gusto kong maghintay sa iyo. I don't really like na lalabas ako, ganun, mamili. Isip ko guys, alam niyo, maisip ko, sana, darating man tayo sa panahon na yan, kung hindi ako yung una mawala sa mundo, maisip ko kung si Tami yung mauna, anong nangyari sa akin? Yun yung inisip ko guys, anong mangyari sa akin na parang gusto kong nandito si Tami sa akin, tabi palagi. Gusto kong nasa tabi siya palagi. Gusto kong kasama kami palagi. Yung parang naiyak ako na kanina na napaisip ako ba, ano kayang gagawin ko guys? Ang daming asikasuhin. You know, parang anong mangyari sa akin? Meron ba akong gawin na ano? Yung parang na-stress ako sa kakaisip pa lang na kung ganun. At sana, sabi ko, sana naman darating ang panahon na darating yung Panginoon before kami mawala sa isa't isa. Mawala yung kami ni Tami ba, ako or siya yung mauna or sino-sino mauna sa amin. Let me look. Yep, nag-ulan na. Ay, snow. Snowflake. Nag-ulan ng ano guys, asin. Na, di ba? Nag-asin, ang daming asin guys. Yun, tingnan natin dito be. So, ngayon guys, si Mister, tulog siya, pabayaan ko siyang matulog. Nakarating si Mister kagabi, late, mga 12 something, at natulog kami 1:30, so kaya pinabayaan ko lang siya sa bedroom. At yun, i-close ko lang itong door bago si Roxy mag-jump kasi mahilig si Roxy magtalon-talon. Yan, pabayaan natin siya dyan. Kasi, yan. Ako naman, magkape ako, guys. Ang dami kong planong gawin ngayon kasi off ni Tami. Kailangan naming magpunta sa bangko. Let's see kung ano yung ipakain ko sa kanya. Meron ba akong pancake dito? I know, meron akong pancake. So, anyway, so yun yung agenda natin, guys, for today. Okay, what is the temperature for... Ang tagal ni Dodong Tami, nanigarilyo pa, guys.
Iwan ko na lang si Batman itong asawa ko. Ay, ganyan talaga yung buhay. Kalibangon ko guys, every time na alis ako na bahay, no? Yung lubot ko, magsigid yun na siya pangandoy og CR. Hindi ko talaga magits kung bakit ganito. Yung parang, aalis, every time na alis kami. Kahit mag-grocery, kahit may mga, ganito talaga ang buhay. Daming pangandoy ni Dodong Tami. Daming pangarap sa buhay. Pero hindi niya yan maano. Be careful. Aduy. Ngayon pa lang kami nakalabas sa bangko guys. Ang tagal-tagal guys. Grabe yung bangko guys. Ang tagal. So, ngayon kaihiyo na stami. Wala palang bathroom yung bangko na yan. Kaihiyo na siya guys. Gusto na yung umihi guys. So ngayon magpunta kami sa Walmart para lang iihi. Mag-Walmart kami para lang iihi, and also while over there buying daw toilet paper. What are we buying over there? Toilet paper towels. And of course iihi. Priority ang ihi guys. Sabihan ako ni Mister na kailangan ko daw ng panty kasi puro daw butas-butas yung ko tipans ni Inday Mirian, puro butas. So kaya yun, sunod-sunod tayong Dodong Tami. Yeah. Brown, gusto ko yung Bounty pero si Mister, yeah, I thought you got it from BJ's, right? No. Oh, right here. We don't have a big one. So. Three of these. I guess we'll do 3 of these. Seriously? Just leave it there. We need to put two soil here. The bark? How much? Doesn't say. It's right there. Try that one. See if it says price on it. Nothing. Yeah. I guess you don't guess. Yeah, I guess. Let's see. I think I'm going to Adams. Let's go to Adams, mga darling. Huh? Is your light on? No. You sure? Yes, why should it stop in the brake? I saw lights on the back. No, I think it's just, I don't know why it's on. Daming mga halaman dito guys sa sa Adams. Gustong-gusto ko dito kasi ang dami na nilang halaman. Marami din silang orchids. Okay. Ha? Came over and just sat so they could both work with it. Really? Come on. And the other guy, he was avoiding. Man, stop you smoking, oy. You just smoke, hon. I'm gonna kill myself, baby. You're smoking, baby. Smoke too much, baby. Pauwi na kami, guys, oy. Ako talaga itong buhay na ito, guys. Ay! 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 It's very strong. It makes my head spin. I'm gonna watch. Let's videotape it. Well, let's see videotape your head spin. Spin like a pinwheel. So, bibili po kami ng mulch. So, andito, marami silang mulch, Marami silang mulch doon. So, bibili kami. Black yung ipabili ko kay Mister. So, yun, nandito. Hala, meron silang grill dito, Meron silang grill. So, bili tayo ng mulch para naman makapag-mulch tayo kasi wala na talaga kaming ginagawa sa bahay. At ang dami pala silang mga rocks. Oh, different kind of rocks. Oh, nice, guys.
maganda talaga kapag rocks. Alam niyo bakit? You don't have to keep cleaning it every year. Gas as in hindi maano yung rocks. It's always there. So yun yung napakaganda sa mga bato-bato kaysa mulch. Pero ang mulch is beauty. Yun siya. Dito na guys. Ilagay. Yeah, it's in the plow. We cannot use your cart. We cannot use your cart. Nagutom ang mga person. Aguroy, alas 4 na. I have to edit pa pala eh. Bumili na naman siya ng ano guys, beef. Right here. Bumili na naman siya ng beef. Parang wala kaming ano, meat sa ano. We just got two big one. Which shop right you got this? Stop and shop. Stop and Shop? I had to go to get a cake. Ay, Got it. itong asawa ko, hindi ko na alam guys. Bili siya ng bili guys. No? Punta tayo sa baba. Ayan. Aguroy. Dami. Wala nang mapaglagyan. Adoy. Aguroy. Magluto. Mag-start yung magluto guys, no? Akin yung tadtarin. Hindi ko na alam guys. Anong gagawin. Kasi ganito na talaga yung style ni Tami guys. Kahit anong gawin ni Inday Mirian. And I think itong cake, I'm going to cut it and then ilagay sa freezer. Tara. Ito na guys, no? Sana mag-close. Close natin din. Ano, para sure na close. At itong cake, sayang itapon saka masarap. So, ang gagawin ko is, akin itong ikat, ilagay sa individual container and then i-freeze ulit.